recipe. So, ayan. Hello mga mamshi! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon, another recipe na naman ang i-share ko para sa inyo. Simpleng ulam lang at swak sa budget. As low as 100 pesos, makakabili ka na ng another recipe para i-share sa lunch and dinner ng family. So, ang lulutuin natin ay adobong atay ng manok sa puti. So, napakasimple lang siya. As low as 100 pesos, swak na swak sa budget, meron na tayong i-prepare para sa mga families natin. So, ngayon, samahan niyo ako, mga mamshi, i-share natin yung natutunan naming recipe para sa inyo. Tara! So, ito na yung mga ingredients natin para sa ating recipe. Pepper, siling green, garlic, toasted garlic, atay ng manok, vinegar, patis, and oil. So, yan ang mga kailangan nating ingredients. So, ngayon, lulutuin na natin ang adobong atay ng manok sa puti. So, first, syempre, ilalagay natin yung adobong atay sa pan. Yan. And then, yung garlic, sabay-sabay siya. Natin siya ilalagay lahat ng ingredients pagka nag-adobo tayo. So, simple lang siya, 'di ba? Patis. And then vinegar. And then 2 tablespoons of oil. Kasi isasama na natin yung oil para habang nag-a-absorb yung vinegar niya. So, meron na rin siyang oil na diretso na siyang maluluto. And then pepper. Ang pepper na ginamit ko is 1 tablespoon only. So, nasa inyo yon kung gusto nyo ng madaming pepper na ilagay. So, ayan. So, hayaan lang natin siyang kumulo, ma-absorb ng suka yung ating atay ng manok. So, i-cover lang natin siya. So, i-cover natin siya siguro mga 2 to 3 minutes, then balikan natin siya. So, ngayon, i-double check natin after 2 to 3 minutes. So, makikita natin na nagbo-boil na siya. So, yung suka niya na-absorb na siya nung atay ng manok. Sabi nila, pagka nag-aadobo ka daw, huwag mo daw gagalawin yung kung ano yung inilagay mo sa pan. Sabi nila, after mo, tsaka mo haluin. Pero, sa ngayon, kahit hindi na, mas maganda kung haluin natin siya para
pumantay yung pagkakaluto nung atay ng manok natin. So, siguro okay na to ng mga 5 minutes. Ma-absorb na or mauubos na yung suka na nilagay natin. Tapos, magmamantika na siya mamaya. So, cover ulit natin and then balikan natin after 5 minutes. So, after 5 minutes, ayan na siya. So, na-absorb na nung atay ng manok yung ating vinegar. So, hayaan lang natin siya hanggang sa ma-toast na yung atay natin. So, may mantika na yan. Makikita natin mamaya na mapiprito na siya ng konti. So, hindi ko na siya masyadong hahaluin. Hayaan na lang natin siyang ganyan kasi para hindi madurog yung atay ng manok natin. So, ayan. So, kung makikita nyo, napiniprito na siya kasi meron na tayong hinalong na sisya kanina. From the start pa lang yung ating recipe. So, ayan. So, yan. Cover muna natin. Antayin natin na medyo mag-toast siya. So, pwede na to siguro. Yan. Nag-toast na siya. And then, lagay lang natin yung ating sili na green. Para medyo umanghang-anghang lang siya. Halo lang natin. And then, cover natin ng 1 minute. And then, that's it. Tapos na ang ating adobong atay ng manok sa puti. So, ito na mga mamshi. Tapos na tayo sa adobong atay ng manok sa puti. So, ito na siya. Pero, lalagyan ko pa siya ng toasted garlic. So, lalagyan lang natin siya dito. Ayan. Para mas masarap siyang kainin kasi may kasama na siyang toasted garlic. So, ito na yung ating recipe na napaka-simpleng-simple at swak sa budget. Adobong atay sa manok. So, tikman na natin ha. So, kuha tayo ng sarap. Sobrang sarap. At saka maanghang-anghang siya ng konti kasi nilagyan natin ng siling green. Pero medyo may konting spices siya. So yun guys. So sana magkaroon kayo ng another recipe for this day. Nakatulong kami sa inyo na mapadali yung pagluluto nyo pagka galing kayo sa trabaho or namamadali kayo. So ito, napaka-simpleng lutuin at swak sa budget. As low as 100 pesos, makakaluto ka na ng simpleng recipe. So yun guys, see you again guys on the next vlog mga mamshies. Don't forget to subscribe and click the notification down below. So, see you again guys on the next vlog. Bye-bye!